Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada.
ng Diyos na tunay at iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Niwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, walatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalati ang aking tinamo. Sa iyo, bago ang sanlibutan ay naging gayo. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao at ibinigay mo sa akin mula sa sanlibutan, sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila na ang lahat ng bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo, sapagkat ang mga salita na iyong ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nangangkilala nila ng tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ay nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan ang dinadalangin ko, kundi ang mga sa akin ay binigay mo, sapagkat sila iyo at ang lahat ng mga bagay na iyo at ang mga iyo ay akin. At ako'y lumalhati sa kanila at wala na akong sa sanlibutan at ang mga ito ay nasa sanlibutan. At ako'y naparirito sa iyo, Amang Banal, ingatan mo sila sa aking pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na isa. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko at isa man sa kanila ay walang, kundi ang anak ng kapamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasalita ang mga bagay na ito sa sanlibutan upang sila'y mga tamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinauputan sila ng sanlibutan sapagkat hindi sila taga-sanlibutan, nagaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Hindi ako idinadalangin ng alisin mo sila sa sanlibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanlibutan, nagaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo ay katotohanan. Kung paano ako iyong sinugo sa sanlibutan, sila'y gayon din sinugo mo sa sanlibutan. At dahil sa kanila ay pinakabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman ang nagsisimpalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita, upang sila lahat ay maging isa na gaya mo na Ama sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin upang ang sanglibutan ay sumampaya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalatian sa aking ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako sa kanila at ikaw ay sa akin upang sila'y malubos sa pagkakaisa upang makilala nilang sanlibutan na ikaw ay sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig sa nagaya ko naman na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kalwalatian ko na ibinigay mo sa akin sapagkat ako'y iyo, inibig mo natatagang sanlibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito ang ikaw ay nagsugo sa akin. At ipinakikilala mo sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang ang pag-ibig ng sa akin ay ibinigay mo ay mapakasanila sa kanila.
Lolo, manalangin ta po. Malugod at mapagpalang Ginoo kaya kami pa. Mulit pa si Bayo ay ni po'y masayang kayabakan. Makanya kaya pumisasan metong mitipon-tipon. Mika kapatad at pengari po ang kayanakan. Pating payang mga yan po pa si Bayo hanggang pananing metong akatungkulan. Api kitang wana may po kaya. Pambanal bayo po sa bilay makanya kaya mong pasalamat. Karing ega na ganan dapat tamayo pagkalabi po kaya kami. Lalo may git kimbiyan po ang sikanan. Apagkalabi po kaya kami king adoldo. Diyos ko yung halaki pong balong yablas. Karing dapat mo mangayap. Nung niya mo'y bukod sa banda ka pong purian. Higikang pa ang espiritu po ang katutuan. Pambanal no may kapatsyawan ko po kawalaan kaya kami kaya nga doon na po ninapon. Yung mga nyo kaya po sana patawaran ni pa. Yung ino po sana ibili pa met mga kasalanan kaya kami. Nung na ibinalambi na meto may pangkakulangan. Diyos ko ang yaning kaorasan. Ngayon nga pa na may po yung meto nga katungkulan. O meto nga kapulungan ni pa. Diyos ko yung makisabi kaya po mayap. Yung mga nyo kaya po sana panimunan po payo pa yan nga ni kaorasan. Kayo po sana yung maglibutat nga ni kaorasan. Diyos ko ba't yung payang mo niya pong malayang agalawan. Di kayang balang katungkulan. Diyos ko din balang metong kaya kami pa. Yung mga niya pong manalangin nga ni kaorasan. Diyos ko mga niya po sana buklatanan. Imbanal mong kayarian kimbanwa. Pating pa hindi kayang balang karalungan kaya duwanan nga ni kaorasan ni pa. Yung mga niya lang pong matanggap. Diyos ko mga nyori po sana ingatan di kami pengari. Apapunta pa po kaya tigis sanctuary pa. Diyos ko mga nyo po sana gabayan kindalan. Diyos ko mga nyo kaya po sana pagkaluban ng pampersa sika na napaiba po kaya ka. At timurin tan tetagan kapibabatan. Alala may gitang kapyas na napaibat po kaya ka. Pating paging nga doon na po ni bukas si mga niya kaya po lumakad matulit kim banal mong harapan. At kaya po mga bigo ka rin kaya balang panggalo. Diyos ko din ninyo kaya po sana malinis sa puso po ang kaisipan. Pating pahing paya apo kala mapaiba po kaya yung mga niya pong tanggapan. Diyos ko mga milari paki panalangin ni kami kapatad o pengari. Adelawa na po ni kapag kasabukan. Diyos ko yung mga niya sana ipagkulparelit ng pera sa pong sikanan. Tatimurin tang kapaldan ni pa. Pating bayi nga doon na po ni bukas si mga niya kayo pasibayang mitipon-tipon at miyabe-yabe pa. Pambanalim na lang po balong sa bilan lalamandadi kayong balang puso. Kabalasang ika ikay makabatyo ka rin. Diyos ko aray na po dim sasameto may karalungan po kaya dumanan. Umanya lang po sana may tanggap mabang lungayin kimbanal mong harapan. At nalihim pa yung palay pong tagapan mi. Manipa na po ngini nga po kayong wakas. Yan asap salam.
Ang espiritismo ay karunungan na uukol sa uri, simula at patutungan ng espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na reliyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi nasa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay siyang katotohanan na patunayan na ng maababan. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na siyang nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na pinagkikilala na mediuminidad. Magandang umaga po. Una po sa ating Panginoong Diyos, ikalawa sa inyo pong aming mga magulang, at huli po sa aking mga kapwa-kabataan. Ang ating pong thought of the week ay redemption comes to those who wait, forgiveness is the key. So hindi po ibig sabihin na lagi po tayong pinapatawad ng ating Panginoong Diyos, ay aabusuhin na po natin yung love and forgiveness na ibinibigay niya po sa atin by doing evil or by sinning more against Him. So karamihan po sa atin na lagi pong komportable dun sa kasabihan na okay lang naman na magkasala, papatawarin naman ako ng ating Panginoon. So kung ganun po lagi yung mindset natin, ano pa po yung connect ng pagkamatay ni Jesus sa krus? And sabi po na God love and forgiveness is not free to sin. So, hindi po porket lagi tayong pinapatawad, ay mas lalo pa po tayong gagawa ng mga pagkakasala. Sabi po sa Roman chapter 2 verse 4, ating pong basahin. O kaya lilibakan mo ing pibandyan na ning kayang kayapan at kapibabatan at pamamanatili. Aemo baluking ing kayapan na ning Diyos, pupunta na kaning pamanise. Yung purpose po ng pagkamatay ng ating Panginoong Diyos ay para mapalaya at mapatawad po tayo sa lahat ng ating kasalanan. At wag po nating ma-misinterpret na tinubos ng ating Panginoong Diyos ang ating mga kasalanan ay it means po ay maliligtas na po tayo o makakasama po natin siya sa langit. Bagkus tayo po dapat ay magsisi sa ating mga kasalanan at iwan ang ating mga sarili at makipasan sa krus habang mayroon po tayong pagkakataon. At muli po magandang umaga sa inyong lahat.
Pagkalooban niyo sana, ikakong nalalaman. Lubog ang buong kapayapaan. Akakong payabot, king oras sa'yo. Ayun na sana tatangalan. Ginulot at talapagobra, ampong mila ko pamanyal pantaya, kengke kong sibol akakarilan. Ayun no atulan, kengke kong kalupang tao, kuning sabi na ning Ebanghelyo, eme, tatangalan, ing kalupa mong tao, kung emo buring marapat kaya ka. At bakit mo apapansin, ing puling king kaya kang mata, o kang karelang mata, kung ing kaya kang sariling pa magkamali, emo apapansinan. Mamye kong halimbawa, kareng ka na akong sasabihan. Ating aduang tanaman, ing metong masalese ang mamunga, ating metong aliya. Ing masalese ang mamunga, makanyanyang, ating kapag-aralan, king kayang gagawan kiyang pamibiyebye. At ing masalese, apami tubo, nano namong isipan ning mikabandi kaya, kung aline makanyan, at inyang asasabi kung nanong pamagkulang. Makanyan kayong kalupang tao, masyado yun lang papansinan, rin pamagkulang darangalwa kaya kayo. Pansinan nyo, rin kaya kong balang sarili, nang makanyang kayong miunlad, king banda pa ka rin. Kiyang meto nga kapag-aralan, ikong matas, subukan yung magbaba. Isalayo rin kaya kong mata, at makanyan yung akit keng kaya kong sarili, nadakal kayo pa magkulang. Ega naganak kaya kayo, ating kakulangan, gaganapan king kaya kong biye. Makanyang ko lang bubuklat din kaya kong puso, ginulot, amanyal pantaya, kanako. Makanyang dakong papagbalikan, kingkilob na ning santuaryo, nalangalong, pamagaduang isip, dakalakutang, kung ali ating kusa, king kayang sarili. Iunda jula sana rin kaya kong balang sarili, uning bayo ng generasyon ning kaya kong tatanasan. Bayo ng henerasyon, ing kaya kong tutukwanan. Waman, lumawi kayo kung no ka rin ko menibatan. Pero alin na ibig sabihan, retang sabla-sablang imayap, ilang eko kekong tukyan. Tandaanan nyo la sana, harang kanakong bebang kapag-aralan kekongan, bilang kanakong pangwakas. Tukyan niya sana yung batasoras kapulungan.
Ilukas yun na nga ning problema, bayo kayo lungob Kenny. Ay nadadalaing problema keti kilog. Panatilyan nyo'ing kapayapan pagkalubyo. Uning makanyang kaming magmatsyag kaya kayo. Ditak na lamo ring maniwala kaya kami. Uning makanyan lang mga patutwanan. Tandanan nyo, datang ingaldo, rin kaya kaming sasabyan, makatutwanan lang. Iko sablang talapag-obra. Ako sana sasawa ka rin kaya kong pipagalan. Uning datang ingaldo, mas mahigit ya ing datang kaya kayo. At ikaw naman sablang maniwala at maniwala kaya kami. Makanyan lang may bukla rin kaya kong puso ang pangisip. Na kung makanano den tetagan ring meni muna kaneti. Makanyang ko may papatutwanan ka rin kaya kong sablang kapayapan. Den inamo rin ka na akong darala. Sana ken tutuki ating kong dadalang kanya-kanyang kapagsadyan. Alimu itang kabud ko mong makiramdam at kalwalyo keti, maulit na naman ingkaya kong keogalyan. Kayo mo kabud sisimba at makiramdam. Uning makanya nyo lang, isa puso rin ka na akong sasabyan. At rin kaya kaming sasabyan. Kaya tanggapan niya, ka na akong bendesyon. Yaku ing sinuyo, Apostol San Pablo, lakwan, dana kayo.
Mapagpalang umaga po sa ating lahat. Purihin ang Panginoon sa kanyang walang sawang umiibig sa atin. Napakaganda po ng ating tema ngayong oras ito. Na nung paano po ang bawat isa sa atin ay kailangan matubos ng ating Panginoon. Ang tema po natin ay pagtubos ni Jesucristo sa sanlibutan. Sanlibutan, pagtubos sa tao. Ano po? Bakit po ba kailangan nating matubos sa Panginoong Jesucristo? Tayo po ba ay nagkasala? Baka sabihin natin na tayo hindi nagkasala. Ano po? Na kung paanong generalize po dyan sa sanlibutan. Sa lahat ng tao, ibig pong sabihin, tayo pong lahat ay nagkasala sa harapan ng Panginoon. Basahin lang po natin ang referensya na pinapatunayan na tayo'y nagkulang at nagkasala. Sa Roma 3:10. Basahin po natin. Pwede pong sa Tagalog. Nababaluktot po yung dila ko pag Tagalog po. Para po maintindihan po ng mga ibang lahi o lingwahe, lalo na po yung nasa online. Kaya na nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. Mayroon po ba? Wala. Ni isa sa atin ngayon, tayo po'y nagkulang at nagkasala. Tinatanggap niyo po ba, tayo lang dito, kahit simpleng pagkakasala lang, nagsinungaling po ba kayo? Sinong hindi nagsinungaling dito? Taas ang kilikili. Ha? Ay, nakatas po, sorry po. Nakatas po ako. Nagtatanong lang po ha. So, ibig pong sabihin, lahat po tayo nagkasala. Sa simpleng bagay, sa simpleng paraan, tayo po'y nagkulang. Walang matuwid sa harapan ng Diyos. Ulitin po natin dyan din sa Roma. Sinasabi sa 23. Sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nangagkaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Kahit po yung mga ninuno natin. No? Tutuusin sa kanila nga po minana yung kasalanan eh. Kay Nunong Adan, Eva, kahit yung mga apostoles, nagkasala po sila. Ano pong paraan para po tayo mawalan ng pagkakasala dungis sa harapan ng Diyos? Kaya sabi ng Diyos, tayo'y tinubos. Sa anong paraan? Basahin po natin sa Juan 3:16. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan. Tayo po yan. Hindi po literal na sanlibutan nilikha, langit at dito ay gusto nating magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sa anong paraan? Ayan po, pinagkaloob po ng Diyos Ama ang kanyang bugtong na anak, nag-iisa. Ako po ngayon, na nasa inyong harapan, ay isang ama
Napakasakit sa isang ama o magulang na ibibigay ang kanyang anak para sa mga kasalanan. Para matubos lang ang inyong mga kasalanan. Napakahirap po. Kahit siguro kayo, ngayon tatanungin ko, ipagkakaloob niyo po ba yung anak niyo para sa akin? Na mawalang sala ako, na maliligtas ako. Napakahirap po, no? Ganon din po ang ama. Siya po nag-iisang anak. Tayo may 3 anak, 4, yung iba dyan, may 2 po. Tama? Pero napakahirap po. Tingnan niyo po ang pag-ibig ng Diyos, ang pagsinta niya sa atin. Tayo po kaya, gaano ang kalaki, katindi ang pagsinta natin sa Kanya? Paano natin mapapalitan ito? Magagantian ito? Sa maraming paraan po. Sana po magawa natin yan. Hindi ko na po kailangan isa-isahin pa. Na kung paano pong, sabi niya, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. Ano po? Sabi niya, ulitin ko na, upang ang sino man sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak. So, ibig sabihin po, ibinibigay niya po ito, literal na lang, binibigay ko sa inyo to, para makapasok lang kayo dyan sa gate na dyan, ito po ang susi. Kung hindi nyo po tatanggapin ito, makakapasok po kaya kayo dyan sa pintuan dyan. So, ibig po sabihin, kailangan natin tanggapin si Jesucristo na ating Diyos na tagapagligtas. Ano po? Hindi ibig sabihin, bumaba siya dito, namatay, napako sa krus, ligtas na tayo. No. Hindi po ganon. Kailangan po natin tanggapin siya na ating Diyos na tagapagligtas. Ano pong proseso? Tayo po'y nagkasala. Tama? Binasa ko kanina. Tayo po'y magsisi sa ating mga kasalanan. Yun po ang sinabi ng kabataan kanina. Hindi po ganun kadali ang proseso. Ang kaligtasan. Tanggapin mo ang Diyos, magsisi ka sa iyong mga kasalanan. Kaya minsan kasi, tinanggap ko ang Diyos, hindi nagsisi. Kaya minsan bumabalik muli sa pagkakasala, sa makabundong bagay. Tama po ba? Kasi hindi nagsisi. Hindi niya sinuko ang kanyang sarili sa Diyos para magamit siya sa banal na layunin ng Diyos. Ano po? Sabi pa po dito sa San Juan 14:16, bakit po ba natin siyang tanggapin? Sundan ang kanyang yapak. Sabi po sa San Juan 14:6. Sinabi sa kanya ni Jesus, sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang daan, ang katotohanan, ang buhay, ang sinuman ay hindi makaparoon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Tignan niyo po, kung hindi natin tatanggapin si Jesucristo na ating Diyos na tagapagligtas, hindi tayo paparoon sa Ama. Hindi natin makakamtan ang buhay na walang hanggan. Literal na bagay na lang po, paraan, para maintindihan po ng mga kabataan o maintang. Halimbawa na po dyan, agdan. Kung may tulay po, may ano po dyan, may bangin. Kung wala pong daan o tulay dyan, hindi ka makakadaan dyan. Hindi ka mapaparoon doon kung hindi sa pamagitan ni Kristo. Kasi siya yung daan. Siya yung agdan na dapat
Sibol Tagumpay Bie is now signing off. Ang Panginoong Kristo sa ating buhay. Bigyan po natin diin sa maraming referensya na kumuha lang po ako ng ilan. Basahin po natin sa San Juan, unang San Juan 2:2. Unang Juan 2:2. Ano po? At siya ang nangagpagkaloob sa ating mga kasalanan. Siya ang pangpalubag loob sa ating mga kasalanan. Ano po? Wala nang iba, siya lang. Sabi po dito, at hindi lamang ang ating mga kasalanan, kundi ang buong sanlibutan naman din. O din naman. Ano po? Basahin muli natin po sa San Juan 1:1-29. Nang kinabukasan ay nakita ni Juan si Jesus na lumapit sa kanya at sinabi, narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Siya pala yung nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan ng mga tao. Walang sinuman sa atin o mga unang propeta, kundi siya lamang. Ano po? Isa pang referensya po, basahin natin. Sa San Juan 6:51. Ako ang tinapay ng... Alam po natin ang kwento ng Panginoong Jesucristo. Ang buhay niya dito. Sinabuhay niya. Ano po? Na napako siya sa krus sa ating mga kasalanan. Naugas ang ating mga kasalanan dahil sa kanyang dugo. Ano po? Sabi niya, sa ikabubuhay ng sanlibutan. Ang kinagandaan pa nito, bago isinugo ng Diyos ang Panginoong Jesucristo, walang kondisyones. O Juan de la Cruz, Maria, Pedro, isusugo ko ang aking anak na si Jesucristo. Magbago ka muna. O kaya, pag naganon nandiyan na sa magbago ka, hindi po eh. Walang kondisyon. Sa ating mga tao, dinanda ka, pero, gawan may paita, bayo kebye. Ibibigay ko muna to, gawin mo muna yon bago ko ibibigay ito. Ano po? Pero po, inilarawan po ng Ama, ng Anak, kung gaano kalaki ang pag-ibig nila sa atin. Tayo po kaya, gaano katindi, kalaki ang pag-ibig natin sa kanila? Ano po? Minsan, simpleng lang, masakit ko buntok, sakit ang ulo ko, di muna ako magsisimba. O kaya yung kapatid mo, may nasabi sa'yo, hindi naman ganun katindi. O may tayo, mataya mo rin yan. Matering rin yan. Huwag kung ganun. Ano po? Kasi, kung titingnan po natin, sabi nga, kung paano mo inibig ang iyong kapatid, sabi ng Panginoong Jesucristo, ganun din daw po natin siya minahal.
Hindi mo daw sa kanya ginawa yan, kundi sa Panginoong Jesucristo mo ginawa. Hindi sa tao. Hindi sa kapatid mo o sa paligid ng mga tao. Mahirap po, totoo, na kung paanong mayroon po tayong laman. Pero kung i-set aside na po natin itong laman na to, ang Espiritu ang mag-ari po sa atin, magagawa po natin yan. Ganyan po ang ginawa ng Panginoong Jesucristo. Pinaubaya niya sa Ama ang lahat ng mangyayari sa Kanya. Sa atin kaya, mabibigay natin ang buhay natin para sa Kanya? Ano po? Alam ko po may nagsasabing napakahirap. Nagbubulay yung may bayad dyan. Kaya patarawa ni Pedro. Gandirit na mo. Huwag yan ka ako dagawan. Kaya dagawan, nagawan yung patawaran kaya. Kasi po, hindi natin naisusuko ang ating sarili sa Panginoon. Pero kung naisusuko natin ng buong-buo ang ating buhay sa Kanya, gaya po ng ginawa ng Panginoong Jesucristo, magagawa po natin. Hindi po, wag po natin sabihin na, Panginoon yan, Diyos yan, nagawa niya, kaya niya nagawa. Hindi po. Mayroon po siyang kahalaman, nagkatawang tao, na nasasaktan din. May damdamin din po siya, nagaya natin. Pero, isinuko niya ang kanyang sarili, kaya po nagawa niya ang misyon niya dito sa daigdig. Ano po? Hindi ko po sinasabing, ako, instant, magagawa ko. Hindi, may proseso po yan. Sinasabi ko po lang kung paano buhay ko lang po, sinasaano ko lang po sa inyo upang ma-realize po natin na wag po natin na ito po buong bibig natin na tao lang ako. Hindi po. Yan po ang sinasabi din ng banal na wag niyong sabihin na tao lang kayo. Kasi si Jesucristo na Diyos natin, nagkatawan tao. Ibinaba niya ang kanyang sarili sa pagiging tao. So, ibig sabihin, tao din siya. Hindi na siya Diyos. Binitawan nga niya eh. Kasi kung Diyos lang siya, sasaktan siya, hindi siya masasaktan. Diyos siya eh. Tao rin siya. Nasusugatan, nagugutom. Kaya sabi niya, nung nakapako na siya, talagang daman-daman niya yung sakit eh. Hirap na namamatay niya, sabi niya, nanalangin siya sa Panginoon. Sana po ilalis mo ko sa saro ng kahirapan na to. Nakiusap siya. Kasi alam niya, daramdaman niya na gaano kahirap, kasakit ang kanyang kalagayan. Pero ang sabi niya, dadapwat ang kalooban mo, Ama, ang siyang masunod. Tama po ba? Seryoso na kami masyado. Palakpakan tayo po yung Panginoon. Palakpakan po natin. Mahina po, mahina. Mahina yung grade yun yan. Marami pong salamat. Sana po, may sabuhay po natin. Masundan po natin ang yapak ng Panginoong Jesucristo. Huwag po natin laging sinasabi na tayo ay tao lamang. Sabihin po natin, I do everything because God is beyond in my side. Magagawa natin lang dyan dahil nandito. Nandyan sa buhay natin. Anumang pagsubok, anumang kahirapan, magagawa natin dahil siya po ang kumikilos sa ating buhay. Muli po, ito lang po ang maikli kong mensahe.
Sana po ay masabuhay po natin ang buhay ni Kristo dito sa lupa. Marami pong salamat. Hello. Good morning po. Una po sa ating Diyos, tayo po ay nagpapasalamat dahil po tayo po ay kanyang binigyan pang lakas, no? Nakapag-simba po tayo. So, isa pong pasalamat na malaki sa kanya ito, no? Yung pong ating tema, pagtubos ni Jesucristo sa sanlibutan. So, alam po natin kung ano yung naging istorya, no? Ilang araw lamang po niyan ating pong makikita sa ating mga television na ipapakita po yung history ng ating Panginoong Yesus na siyang sinasabi pagtubos ni Jesus Kristo sa sanlibutan. Doon po yung makikita po natin kung paano nung siya'y nahisilang, no? Si Jesus po ay hindi pangkaraniwang tao na katulad po natin. Siya po ay isinugo ng Ama sa sanlibutan upang gawin, may misyon. No? May misyon po siya upang magbigay ng aral. So, nung pong kapanaunan ng ating Panginoon, nagsasalita siya sa maraming tao. No? Mga bata pa lang po siya, nagpapaayag na sa salita ng Ama. Na kung minsan ay ikinagagalit naman ng tao na katulad natin. Dahil nga po, ang tao ay lubos. Malaki ang pag-ibig ng tao sa sanlibutan. Huh? Nandoon po yung iba-ibang mga gawain na ayaw ng ating Panginoong Diyos, Ama. Nandun yung gawa ng laman. Maroon ding marites nun. Huh? Noong unang panahon, may marites na rin. Marami din. Huh? Hanggang ngayon po, huh? Marami pong mga tao na pinangaralan ng ating Panginoon. Yung iba sumama, yung iba hindi po nagalit. Ganon din po sa ating panahon ngayon. Na kung minsan, sasabihin po natin yung katotohanan, magagalit sa iyo ang kapwa mo, di ba? Sabihin ko sa iyong kapatid, wag mong gagawin yan, masama yan. Ha? Sabihin na lang nating wag kang magnakaw. Yung magnanakaw, pag sinabi mo sa kanyang wag kang magnanakaw, magagalit sa iyo, di ba? Binabawal mo eh. Pag wala pa sa atin ang mga turo ng ating Panginoon, hindi po natin matatanggap yung mabuti. Kasi, pag hindi mo tinanggap si Kristo sa ating sarili, gusto po natin yung kagustuhan ng ating sarili ang gagawin natin. No? Magpapagod po tayo na hindi natin tinanggap ang ating Panginoong Yesus na tayo po ay mag-i-stay ng 2 oras dito, nakaupo, no? Makikinig. No? Sino po kayang magtitiis nun na magsasalita kami rito na makikinig kayo sa aming mga sinasabi? No? Pag hindi po kayo tumanggap, asaan po natin hindi nyo matitiis ito? Ilang minuto lang, mahinip na po tayo kasi hindi po katanggap-tanggap ng ating kalooban, ng ating sarili. Di po ba? Pero, pag natawag po tayo, kasi sabi niya, pagtubos ni Jesucristo sa sanlibutan. Ibig sabihin,
muli po tayong tinubos sa ating mga pagkakasala, no? Na dapat naman po nating kalingaan yon. Bigyan pansin ang pagkatubos po natin. Tinubos na po tayo. So ano po ang dapat nating gawin? E di yung magpakabuti po tayo na kagaya ng ating Panginoon. Di po ba? Kasi tinubos na po tayo eh. Pero napakahirap po sa ating tao na yung pagtubos ni Jesus sa atin. Na kung minsan sa ating kapaligiran lamang tayo po ay napupuot. Tayo po ay nagagalit, di po ba? Kung minsan, tinigilan po natin yan. Hindi na po tayo nag-aral, hindi na po tayo nakikinig sa mga salita ng ating Panginoon. Tsak lamang po, isa lang ang paglalagyan natin. Titigas ang ulo natin, di po ba? Kasi ito pong mga salitang ito, siya ang ating mga gabay. No? Nagkakaroon tayo ng limit sa ating sarili. Magagalit ang Panginoon pag sinabi ko yung ganito. Kaya po yun. Kaya patuloy po tayong nag-aaral. Hindi lamang po ngayon, bukas, hanggang tayo po ay nandirito sa ibabaw ng mundo. Patuloy po ang pag-aaral. Kasi, isang saglit lang, mababago ang ating buhay po. Isang pagsubok lang kung minsan nakakalimutan po natin yung mahabang panahon na tayo ay nag-aaral. Minsan tayo ay masubok po na kung minsan, ang sabi pa natin, nag-aaral naman ako. Bakit pa ako? Napakarami naman dyan. Yun ang sinasabi ng ating sarili. Subalit hindi po natin maatulan kung ano ang kagustuhan ng ating Diyos sa atin. Dahil may plano. No? Yung buhay po natin dito, may plano yan. Anong plano ng ating Panginoon upang tayo nga po ay maasa? No? Sa ating pag-aaral, tayo po, kayang Kapampangan, lilinis tamo. Kakaba yung pasensya tamo. Potang mag-aral ka. Nung yaka mo mag-aral, at ila sinabi, kaya ka, magalsa ako. Makahinya ito. Pero, pag po tayo ay nandito na, ang sasabihin lang natin kasi hindi naintindihan. Hindi pa nila naintindihan. Ganun po yun. Kaya po sana sa ating pong pag-aaral, yung mga sinasabi ng mga banal at saka yung pong tinuturo, sinasabi ng ating mga ebanghelista, sana po ay naitatanim naman po natin. Kada linggo po, kada domino na ating pong ginagawa ito, isa lamang pong mga salita ang ating ibinabaon sa ating puso. Marunong na po tayo na magtiis. Marunong po tayong umintindi. Kasi wag nating anapin yung ating sarili sa iba. Nung magana ka, kahit ang metong magana ka, may paintunan ng sarili mo ka rin. Dapat may ngintindihan. Kalaunan, maging kalupam yan namang magana ka. Anya po, ngayon Aldo ngay ni dakala pong magsalitaan yan. Kailalam. Nino pong bisang muna rin babae. Ninong bisang muna kaya nga usan ko kanini. Pipil dislata rin yung babae. Kaya lalaki naman gagalo lang gagalo. Pero sabihan bisala kanining muna. Okay ya po kanita? Brother Jaime, maniba ng ding linuklok yan po magsalita yung espiritu susula iyo. Brig sabihan dakalya tinake note kalupa ko na. Brig pong di na pagkakataon ni kaya katang kapatid Brother Jaime po. Sanction. Paninayin tayo po.
Kembabo po tabi sala rin Kembabo, rening Kenggulot. Muna po, dakal po salamat. Pablasang itamo po, kingang pangayot tamo po keti. Nung makanano po rin sarili tamo, ingatong katamo po. Nung makanano po, magandanda kaya katamo, ingatong katamo. Sana po ano, nung makanano pin, balang Domingo, nung makanano pin, itangan lulod tamo keni, dengan kayang amanong rin, may lulod kayang kaisipan. Darandaman tala po, dengan amanong rin, nung makananpin, arapat tala, ingatong kakatamo. Waman po, yan nga kayabakan, lindam tamo kayang kakatamo, piling kasangkam, distaman po, kaya na kanya. Nung makanano po, din kayang dadalang amano, at mga rin, sasabyana, ingatong kakatamo, di na natamo netong nga pamagaral. Nung makanano sinabi na kareng doon tanam ng areni, nung makanano pin, netong lapong pamagaral kaya katamo areni, di nga doon di niya ng pamagaral doon tanaman. Sana netong tamo po kandating, nung makanano rin tanam na rin. Mga niyan lapong mabibye, kiti babuyato, nung makanyan mo naman sana itamo. Then, nung makanano din kaya katamo sarili, nung makanano pin, ay biyatala rin sarili tamo, kaya tamo itong Diyos. Waman, at yung tamo kaya ni makatuknang, imbabaw yato, totoo, nung kanano yung kakatang panahon, totoo malwala siya. Nung makanano pin, din nga manuandang rin kakatang banal, nung makanano pin, tetsyelilip takit eh, nung makanano pin, nung makanano yung sarili tamo, kanyang tayo linisan, bang kanito, ning makanano, rin nga man miyatad kaya katamo, ngayon kayabakan, makanyala midatok, yung kaya katang kaisipan. Uling iniyatong, tutunay sa lunan, nung makanano pin, nganapin, di nga manong miyatad ngayon kayabakan, islaman po, baywan niya. Tutulaw pong masampat at makanyan la pong malaman, ding din niya ng pamagarak kaya katamo. Nung ako atalap diwa, metong kakatamo. Makanyang talap pong simen. Nung makananupin, itamo po. Makanyang tamagarang ng kasalukuyan. Nung kami, nung manano sana, iti, metong kakatamo. Makanyang tamo bato, ang gamang king kawakasan. Tamo po lalawi ka rin ang tao. Nung nakatamo sarili, yan ako sa mga santamo at sa lesen. Nung tipin, itamo po yang kung anakit kakatamo. Sana po, yung kakatamo kung pibabatan, yung panahon na iniyan. Makanyang tayo po saan, hanggang yung kawakasan, na makananpin, yung kakatamong sarili. Ang nanuman po, nga mayakit kiti, makanyang tayo sad net matong kam, dakal po salamat din namo po kam. Karen pong babay. Darandaman ko timbisang magsalita rin. Yeah. Ano man mag-text to, sige. Di nang tala mo, bata chulag o bata manatili la pong makirandam, manatili tam. Kung kailan batang tamang panahon, may awusan timong talasal pantaya, since anak tamo, na namong asabi tamo, kaya katamong pangayat chukeni. Ni po ela po mag-texto niya. Kung wari, pakayan diya mo yung kaya katamong uling at tinapong megpaliwanag kaya katamong tema. Agpangnamo po kayang daranasan tamo kaya katamong sarili. Kaya biyata. Ne po? Kareng kayang babay ni pekado ko na po mo nito. Galo-galo ya buntok pe agalo na. Pero itang kem gulo mo sige ang awasan ko.
Lai, yung kaya gulo mo Sister Lisa, ini po kaya na kanyang dati ini. Lisa Gatus, anak na po ng kaya katamong dating gabinetis si Mango Biaco Lario. Yeah? Pananayin tayo po, apo ng Bapang Loyo Gatus. Kaya nakanla po dati rin. Maya pa, kaya baka nga po kaya kayo. Yako po magmula, siguro po, 18 years old ko po, kaya ko po kayang Sibol. Maging busy president ko po, kaya beke po mamuntukan tamo. Uli ka nga na. Tapos, anya pong 1990, may gumpisa ako pong may gobra, kaya pong Tarlac. Kaya po, yan ako po may kasimba. Yan ako po may kasimba. Pero po, sisimba ko pa mo rin po kare ang haluang lunduyan. Ngayon po, may yawas ko pong pasibayo. Kaya po, na may gingatin pong sangkan, siguro po, muli na ako pong papagbalikan kaya ning kakatamong Ginoo. May gumpisa ako pong sinimbang pasibayo at tatandaan ko pong tema. Ito pong mawawalang tupa. Na yung speaker tamo po, Brother Joey. Siguro po, yako po itong metong kareta na muli na pong papagbalikan. Kaya po, yan po, may subok ko po, pero po, magtatag ko po, kaya pong kakatamong kasalpantayanan. Uli pong, yan pong ating ko pong di natang kapanandaman. Magumpisa pa po, dakal na pong milagrong magpaiwatig ka na ako, na sana po, na kinisibol ko po kumayap. Kini ko po sibol may gumpisa, kinisibol ko rin po kumayap. Datang po ngaldo, muli ko pong magsalita kaya kayo, na karamdaman ko po ngayon ni Milako at kanina ako po maminto. Sana po dakal pong malagrong malyari kaya katamo, naalimo po ka na ako. Basta po magtatagta po kaya katamong kasalpantayanan. Kanita mo po may gumpisa, kaya kanita po mayari. Ngayon po, pasalamat ko po, karaya ganaganang, karen pong ganaganang manalangin, karen pong kawang gawa, ela po sasawang panalangin da ako. Ito mo po yung share ko kay Pangin eh. Kaya ba po yung kapatid tamong Laila, kaya pong panalangin tayo. Talakad na po. Sinabi nun kaya sana yaw, no? Di talakad na. Kasabi O ito, digdug na Talakad na ka, sister. Kaluto na pa mo. Lai, may sayala rin tao ling dindam di lagyo mo. Nandun na alang masayang mga kanyan. No kalungkot. Ay, kaluto na. Temperature yun po sagla. Okay. O sige. Kapilan po, kaya tutugin Domingo na. Pero migsalita ni Sister Lai, kaya tutukiya na. Anyang migsalita ya kaya ni. O ngayon, kaya maninaos yung sinabi ng Sister Luisa na. Baluan niyo po. Right side mata, gagaga niya ka bude.
Ay sinabi na po ng kaya katamong kapatad, uli pong mamuntukan niya pa'y brother kanito, niyang abiabe kay Rene, ang gakang atagal niya pa'y mangubiya kombong ditak. Pero talaga nga, kaya mi talaga brother Rick. Sister Luisa Puilisa, kitang panahon ming kaya nakan kami, itong misa, Sabado pa mo, rening luklukan na reni, luwal minala, luwal tanaw po na Kuya Rick, palinis na no kaya kareng kaya nakan. Di Brother Angel, di Kongetoy, di Konjulay, paglinisan danongan pureng bangku, ngayon maglinis bangku. Doon wakis-kis den bangku tamil ako la pintura. So, biri sabihan kanita pa mo at inong sipagan, masipag nala. Barwan niyo po, anya pong manungkulan ko bilang manimuna na po ng sibol. Uli pong keti ko po meragol. Akakit ko naman na nung minsan detang mibait keni, although maniwala lang po ang talasal pantaya, ating merim lo, dala na po nitang metong responsibilidad. Po ta kasing magkasawa ka, isipan mo, detanan chikiting Number 1 po ito. Itang kapakananda, nung minsan mawawala itang in-concentrate mo, mag-provide kang pamangailangan darang kaya kang anak. Kaninya po yan Nya nung minsan, hanggang masipag ka niyang kayanakan ka, potang talasawa ka, medyo maglele kang bagya. Pero, yung sasalpantayanan, hanggang alako ka rin nga na, ingisip ko ang pong puso ko, tsuyar, totoo, at tsuya kaya, Okay. Kasi po, pang makanita, atin niya pong sinabi, po magsilbitang at tsuya yung isip ko ka rin, at tsuya yung puso ko ka rin, ala na ka man, kasi sabi na, atin niya sabihan nga na, kailangan kayong makitipon, akalupa na nini. Kasi binyan po itang ana mayaldo kaya kayo, kaya katamo. Na nakataman po kay mut. Nang minsan yung tao may muya pong tutuye, bakit tayo pong sumabi? Anam na yung aldo yung pag-obra mo. Na minsan mag-overtime kapag yung obra. Pero itang adwa na kaya ka, ibiyeme nga na yung oras mo nga na, minsan sabi na, pati nga po niya pa ibiyeme nga itong ayaldo, kanako kapitong aldo nga na, kanako yo. Potang kahay, itang kapitong aldo, na minsan sisingi ka pa isabihan mo, ay intindihan na naman ng Diyos magana ay nga pong ginukalupan ito, sabihan na panegagawang exemption. Uli mong magana-kaya kaya nga pong gino. Ay intindihan na akong Lord, ay intindihan na ako ng Diyos. Kaya Domingo ako pasimba nga na. Ay intindihan na ito kasi maunawain niya nga pong gino. Po pala makanito. Kasi atin niyang kondisyon is, masalang-masala, ana mayaldo nga na pag-obran mo. Kapito, adwaya mo pong oras. Yung taman niyang ba? Yung kaipag kay taya po. Datang na ang menos, aliko na po sasabihan. Uli sinabi na po ng banal na din maranon kayo Sabihan kaya po, kasi sabi na, kasi totoo naman pala. Kasi aliway tamang magsalita, intuto sabihan tayo. Na minsan kaya katamo, kaya na, minsan kaya katamo, balo tamo pong simba makaniniya. Alas 8 na po. Alas 8. Sabi na, alas 7 pa, makatipon na kayo. Potang kahit datang ka, alas 8:15. Mag-under time ka. Potang kahit kaya rin ng dikilan. Kaya rin ng dikilan, peninayin miyang migsalita itang metong ay speaker, kaya rin na nito, meko na kaya rin na. Yari na. Yari ng pulong. Po makanita, may kakasalata siguro kanita kasi imbinyan ng oras, sabi na, pwedeng palabis, pwedeng pakulang. Okay? Nya kailangan, palagi ko pong sasabihan, ang tita na ang mag-aral.
ang tita namong magobro. Sister deng magobro, ninong magobro ken. Yeah. Yung magobro, sabihan na kapag obra mo, tao yun. Alas 8, kailangan na tuna aking opisina. Ha? Alas 8, ni ngabak, na tuna aking opisina. Muli ka nga na alas 5, siyempre, ating kang boss. Ha? Datang ka kanyan, 7:45, at tuna akitang, pasbul, makapila na ka, huling log-in meeting kaya ang time card. Okay? Na minsan papakain ka pa eh. Before 8 pa, i-punch mo na. Maka-punch na. Bahantating kang potang magkaing manager. Maraming talaga lulubinian. O potang pangagat panapon na naman. Yan nakamambisang mag-punch 4:45. Mo naman i-punch 4:45. Palagpas mo na naman. 5:10 nga na niya. Lumuwal ka alas 5:10. Baatakit na naman ng manager. Masipag yan talaga yung mister, po yung misis, Ating ka reward, Yung makanyan? Ating ko po reward, Ating ta reward. Yung minsan, tamo balo, itang kautos tamo, linibre na kang merienda, Libre na ito, mo na po, seli. Makanyan niya naman yung kikatamong apong Ginoo, Potang maganakata kayo, maganakaya naman kaya katamo. Kasi sabihan, balang mamaus nakanakuha na, pakibata na la. Makanyinya po ita. Kanya sana po, kaluguran na kapatad, sa sample tala rin kitang mababang alimbawa na malyaring tutunaman na dapat nang gawan ng tao. Pakasaki-saki me po potang kay, naintindihan pala ng kapatad, makanya niya po yung burina ni nga pong ginugaya katam. Maganakata mo kayo, maganakaya kaya ka, pero uli pong yung pengari tamo. Bisa tamong pong alin minsan, kalupataya naman natayong kaya katamong nga pong ginuling atin niya namang panandaman kaya katam, kaluguran na katam. Nang minsan susobra tanan, nang minsan susobra na ka, diri na nakapang chance. Makanyan mo naman kaya katamong itamong pengari dadanas tamong makanyan denganak tamo uling kaluguran tala sabihanan may anak mong yan sabihan mo kaya simba angam watang kay opo simba ko no ka rin ka at yung upo kitang gilid sinimbaya pinamo o kaya tutuki sabihan mo na simba angam buri kita ang ngarapan, pakiyapin kaya ngarapan, O kaya linubyak yung kilod. Pangabagyan, lumuwal na yung kanito. Ini hatiis. Lumuwal na kaya tanyang luwal. Pero, tuturo na katamo po, kaya ni, matitrain tamo. Kasi panwalan ko po, ining yatong ini, nung may ngari tamong sundalos, dela na kaya ni. Ating misyon. Training ground niya ini. Ining yato nga ini. Ulingin yato at yung kini. Masanting, masakit. Makanyan po. Ating pamagdusa. Ating kabiguan nung minsan. Daranasan tamo kayang biya tamo. Pero, tamo milalako pag-asa ng minsan itang kabiguan na ito, dapat ya pong malyari. Uling, number 1 po, yung kaya katamong Ginoo, tayo kayang denasana, bigsaper ya. Yaning ari, daring ari, pero bigsaper ya. May ranop ya, may lubas ya, may nga bugbog ya, may nga palo ya. Yung ngari, yung ngari. Pero, ti isa na. Uling ya yung number 1 mission na kaya katamo ita. Dapat itamo kanyan at tamo kaya dakala misyon na dapat tamong danasan. Okay? Misyon ka rin anak, misyon ki nga pong Ginoo. Responsibilidad kaya responsibilidad kita. Gana-gana po, anya kailangan hatat time management may sarili mo. Na puro obra,
Kasi hatin niya naman kailangan magpainaway ni. Okay ni po, kaya rin mego bro, timo, mego bra nga na mayaldo. Oh, si dimba ka. Ha? May kirandam ka, linuklok ka. Akakit mo ret ang kapatid mo, neng hay, hanggang ka bubulad, may kakasweluing kaya kang sarili. Hanggang ko man talagang may papag-istoryang nano-nano, kumo ikit mulo, den kapatid kayang kasalpantayanan, den kay tutulay ang sarili mo. Pero makanyan man po, ako, kareng kapatid tamo, ako po magkulang advice. Balang akit kular ang kapatid tamo na talagang meragulketi. Sasabihan ko po karela, kailangan ing panahon samantalanan tayo. Uling ating ko pong sasabihan ng tiganini, detang nipong laki tiya ako, ketiking sibol, datang ngaldo, balikat balikan de yung sibol. Kanita po, ang kakabaying salita, nung natatanda na naning kaya katang kapatad mi kapag abot sabi uling blessing po at migpa-bless yata anito. At niya pong sinabing banal kaya datay ngaldo panintunan mo kuha na. Yan na aintindihan ng kapatad. Yan na aintindihan. Lalo na yung kasuyo na uling tayo po kaya bekeng kasalpantayanan. Lingalingayan pong nung sabyanan naman, makantaya na, pero na po aintindihan. Nabengi po kasabi kaya, uling makanyan man po, siyempre, medyo sasabihan mo po itang panabilin. Recall na po ning kapatid, uling ko aintindihan nga na makanyan pala yan. Datang ngaldo, mikit kami, paintunan kaya, yapin pala itaya. Pota pong kalbitana ka ni nga pong gino, yata mo po abot isipan, mikit at mikit kayo pin. Yung pagawa na kaya katamo, then katungkulan tamo, palagi na lang paalaala kaya katamo. Panuwalan tamo po ang pongalik, kalupa na yung sinabi na ning banal, king panahon tamo ngayon, dakal na emaniwala nga na. Totoo po. Kasi atsyuta na po kayong modernong panahon. Okay? Modernong panahon. Nung minsan, de nga anak tamo po, hanggang kayabe may kiyambali, nung minsan, eko man mikit nung makakwarto yo, yung balay tang nung atin niya cellphone, na minsan katukan mo niyang makanyan, may nga nga mo niya. Potang kay, pamangan pa yata, kakalingwanda po. Lawan niyo po yung panahon. Yung panahon po, kaya benanengan, yung pamagprogreso po ngayon, makatatak na po yan. Po bawal ing miyunlad ya ing tao. Po bawal ing miyunlad ing panahon. Dapat mo, biyasaya mong mangontrolin tao. Okay? Binyan na nga nga ganaganang kumpleto kay katamo. Kanita po, awsan ming kapatad mo king Saudi, mirasya bukas o kaya limangaldo. O ngeni po, ngeni mo rin, awsan me. Kakit me po. Makanyan po kamoderno. Anya sana, itamo mo naman. De nga anak tamo, lalo na biyasa la rin anak ngayon. Hanggang maging moderno nga napin. Tumasyamang po ka nung tumasing tao. Bisa tamo po ngali, magbabata pa mo rin. Okay? Yung aeroplano, paakatas-katas me. Bisa kang po ngali po, ang mirasing oras magbabaya. Uling pwedeng magpermanenting matas. Imbiyan na po ning tao kayong panahon tamo ngeni. Matas taman po ngeni, kailangan balutalang lawen. Datang at tsuking lalam. Ano pong birinan sabihan to? Lalawen tala pong makin. Bring sabihan, mabiyasa tamong ating pakirandam kalupar na atsyukit ang lalam. Po bring sabihan na makamatas ko. Hoy, okay ka ha? Hoy, munta ka rin, nakaburikan nga mo. Po makanito. Imburi na po din nga pong gino, hanggang no kapakakatas at syukang makipagkahulan, karetang balo mong kapatad mong at syuking lalam. Bring sabihan, abutan tamo itang panandamanda, detang at syuking lalam. Kalupan na mo'y kami,
Manungkulan ka ba? Matas kami, ne? Kasi manungkulan kayo. Opisyalis kayo. Pero itamong tsukeni. Itamong pangarang Yahweh, Yahweh ay. Ali tamo po. Ulinging padala na kaya katamo kahababan. Nung naming obrayo, pagobran mi mo naman. Para pareho tamo po king panglalawen na ning kaya katamong Ginoo. Uling anak na katamo po ning Diyos, ne? Anya po kailangan pante-pante tamo. Okay? Pante-pante tamo. Pante-pante ing panandam, king meto nga kasalpantayanan, buo, mabilog, ing pamikalugod. Tamo po siguro, munlad ang tikaniti, nung alahyo, yung nakatamo bibilugan ning kalam, ning lugod na ning Diyos. Kasi po, kakabanan ng panahon, ing kaya katamong denasan, king kaya katamong kasalpantayanan. Matwata mo. Reng matwata mo, karakalda ng makasabit. Maya payabak po, kayo. Arem po rin pengari tamo. Lalawin da ka tamo. Maya pa ila, aldoldo, mama ko keni, at chulang at chu. Oras-oras at chulang magbante keni, ne. Rem pong letrato da. Okay? Lawen niyo po rin pengari tamo. Then, miras maning panahon, may kapagobrala. Gewara ing katungkulan da. Migsakripisyo la. Alang apitangang bengi, alang abak maranon, alang ugtungaldo. Magobrala ka rin katungkulan da. Nya sana po, kaluguran na kapatad, ita mo mga anak da, halikwan da, imbakas da, nung yataman po ay 100%. Yung gewara, sana itang kikatamong malasakit, yung kikatang kasalpantayanan. Gawan at gawan tapa mo rin, no? At makanyan man po, din kaya katamong pisaw-pisaw ngayon ng aldo ngay ni 6,740 la po, din pisaw-pisaw tampo ngayon ni. At kaibat po, beri ko no pong i-remind na rening kaya katamong maging delegate sa Kempong Tutuking Domingo, mapilano po rin at Chukeni, Brother Joey, Fred Season, Cornelio, Brother Day, Chimbirot Len, ang po ay kumaring Lorna yata, ila po rin at Chukeni, ing pamagpunta po Isabela, etangan po pwedeng muntangin ka rin. So, reta mo pong pwedeng mapilan na kapatid tamo, ila po rin at Chukeni Reni, pero magbiting kaya pa po penandi kanini. At kaibat po rin kaya katamong kayanakan, atin la pong pasabi, ang tiya kanini. Reta po kanong anak tamong mga intang, atin la pong nobena, Lunes, Biyernes. Kaibat na po ning pamagnobena da rin pengaritam. Reta naman pong edad pulong banwa, patas, kaya nakan po, papag-attend na no pong pulong ne po. Okay, yung pulong. Okay po. At yan po yung kaya katamong gawa ngayon ng Aldo ngayon ni. At kaibat po, atin tamong meeting kanyan, dahil kaya katamong local board, ne po, ela po mama ko, pisabyan taya naman po yung kaya katamong anibersaryo, ne po. At dakal tam po pisabyan kayong project. Anya po sana kaluguran na kapatid, dem pong kaya katamong sarili, kailangan palagi tamo pong sabihan kaya katamong sarili, kaya katamong pangayat yung yun, nanuman po yung kaya katamong paindalanan. Problema mon po yan, sugat taman po man, ipasa Diyos tangan po, kasi inga pong iya po ing mikibalok, kaya katamo. May git, kaya katamong intamong tao. Yung biya kasi, palagi ko pong sasabihan, yung biya na ning tao, maulagaya. Yung biya na ning tao. Pero yung biya na po ning tao ngayon, makuya diyo.
makuya diamo. Anya abang ating agkatanda kayo, anya abang ating tamong panahon, abang ating tamong oras, ibiyataya po yung kaya katamong panahon king Diyos itang katuliran at dapat tamong ibiya kayo, ibiyataya. Uling para kayayo. Yeah? Anya sana po kaluguran na kapatid. Yata naman asabi na agang ibiyata mo yung kaya katamong best. Potang mirasyarin itang kaya kang pabelo garang amanwanda. Yeah. Itang kaya kang biye, miyangganan niya. Miya naman natangyan ito. Okay? Tayarin natangyan po ito. Mirasyarin ito. Pero, uli na po ning may kapagobra ka, maluwalas ni yung kaya kang sarili yung pamagobra. Maluwalas mo na yung tanggapan. Yeah? Ala na kang isip-isipan po. Okay? Hanggang na naman po yung malyari kaya kata mo pang may kapagobra ka, lata ng kapigaganakan. Yeah. Nya kailangan din kaya kata mo pong sarili, panitala pong pakipag-ugnayan kaya nga burina po ning kaya katamong Ginoo. Uling kalakbangan nga na yapin po ito. Yeah? Nya sana po kaluguran na kapatid, kaya katamong ako nasargo sabihan ini pero aakit kaya katang kapatid. Makanyan po yung kaya katamong meging karanasan. Kasi ang gahing kaya katamong Ginoo, ikita mo, ang gaking mi pakuya king krus, ang gaking tawli ng pangapaho na king krus, ang gaking mewalaya yung biyena. Pero iti po maragula misyon kayo ni. Kalupatamo, watang madana yung kaya katamong panimanman kaya tiking yato, pang may kapagobra ka, maswelo ka. Ala na kang pigaganakan. Kapatid ko, kaya katamo pong pangayat yung pila niya mong minuto at intapang konsegra pinandit kanini. Pila niya mo pong 5 minuto na. At sana po kaya tutuki, maranon tamo po. Dahil bayong empleyado na ning sibol, tagumpya na ning biye. Alas 7:30 pa, makapila no, ano kaya nga, elabisang paitawli. Okay? Encourage na kayo po. Ya po yung gusto ang pong karampatan. Kasi, naman tagkalukluk tamo kayo niya, nang minsan, kailangan magsadyayang tao. Aliwa naman po itong pamagsadyang istorya kay Lual, hanapin na. Kasi sabi na, abitan nyo nga na yung pulido, o yung kalam. Aliwa po itang keng Lual yung pisasabihan, Kenny na po. Itang keng Lual, likuan tanak yung bale. Okay? Yung pisasabihan kanini, yung keng kilub na po ning kekatang kasal pantayanan. Nung makanano tayang, apakiyugnayan ng sarili ngayon ni. Uling, siyempre, bayo ka munta keni. Lumabas kang dakala nung no kami ni Bat. Ating habak pang maranon, lebas nan mo ay marites keto. Siyempre, ababay mo ito. O bayo ka lungob ba niyatin tamong pilang minuto. Lukas nganta. Lukas. Ketang pamag sadyata mo. Okay? Kanya sabi na, yung kaya kang sarili, pakiugnayan mo na. Bangka nita, misaup-saup tamong mabit, keng kalam, mangging deng kaya katamong gamit, aso pantala naman kanita. Okay po? Isadya talo rin kaya katamong sarili. Kaya nung minsan po, potang atsyuta na ken, masanting po siguro, potang matsyuta ng linub keni, kailan tahimik na po yung kaya kang sarili. Naliwa na po itang presyo na ng tinda, yung pisasabihan, nung magkano na yung kamatis, sampung magkano na yung bagok. Kailangan, ita pong magsadyata na. Ya po yung tuto, ya po yung dapat nang gawan. Uling bangkanta ating ya pong pamakipag-ugnayan yung kalam na ng Diyos kaya katamo na po. Sana po, kayo po manandaman ka rin sasabihan ko na. Kaya kanakpong pamangamano kaya kayo po sana pagkasala nung waman sasabihan ko ini. Kasi
Eda ko po susugatan kapanandaman. Nune agkatanda kayo mo. Agkatanda kayo po sana ingagawa tamo ini. Kalupa yukong gawa. Magumpisa na po ka rin kaya katamong manungkulan. So, God bless po kaya kongan. Maya pa abak po ing Diyos malugod ya kaya katamo. Sana po magwid ing upaya na hangga karing darat ang ayaldo kaya katamo. Maya pa oras po kayo.
mamaya pa tapo mainta po may itong pasalamat. Sakdala may payang kay kaming Ginoo. Ginoo pasalamat kay po kay pa ngining kaurasan iti ngem kay po kay wangan. Gining Diyos, salamat po kay pagkalumungsi ka ng pwersa at biyat at paggabi kay kami. Ginoo, ikit mo man po at tatangal din kay kaming kakulangan Diyos ko, sana makanyam kay sapong patawaran. Gining Diyos, ngayon mayari na po yung kay kaming pamanyam ba Diyos ko. Pasalamat kami gining Diyos, makanyam may pong tinubod kay kaming kay kang tuburan banting upahing Diyos ko. Din pasabing paibat kay ka Diyos ko, makanyam na pong may bulalag. Ginumit na malasapo ko rin kay kaming katandaan na nikpa. Karing kay kaming pusot kaisipan Diyos ko rin amanong pagkalab mo ngayon kayabakan iti. Ginawin ng kaurasan iti Diyos ko nung makanan mo kaya panghetad kapayapan kaya balayan mo santuari. Poto sa magsikubling balang metong kaya kami Diyos ko rin na puring kaya kaming mga lating daungan. Ginawa bendesyonan mo lalinisan may po kaya kaming dalang. Lalong-lalo nagparat ang mga tulong isip magnasa ka rin kaya kaming biya Diyos ko ilaot mo kaya kami. Ikpambanaan ngayon oras sa iti pagkidalumila kaya karatang kaya kaming pengaring mapilang pang makatagan. May mundasyon kaya kaming kasalpantayan ng Diyos ko. Ni naman po yung ating bitbit at yung kainan kapanandaman wa manikpang at ilo ko rin daser pagkiran. Huwag kang karelang pibali-bali Diyos ko, lalong-lalong kaya kaming matuang gamit ganing Diyos. Awarami kaya ka Diyos ko yung karagdangan ni pagkalab may pa po karela bala pong makakayari. Karing obrang pagkalab mo karela Diyos ko. Ano makananugin Diyos ko, kung aldoon na po may mitula ka rin burim. Ginawa ngayon oras sa iti ka po yung manakit ng karelang kabilyan, kingaldot bengi Diyos ko. Makanyan mo sa pang lunusan ka rin karelang kabilyan. Ikpambanahal, pasalamat kami gining Diyos, ano makananong sakit at durog ang kingki kaming yatong kakaranan. Pasalamat kami Diyos ko, yung metumangki kami alang mabubuan ka pamalatana po ng kiyakang subebe at patnube kaya kami Diyos ko, ya po kakawang. Gining Diyos, ang timurin Diyos ko. Diyata mong kaya kaming kapatada, may ngandaywan kaya ngalimang bansa. Nukar lamang pong bansang kakaran ng Diyos ko, sana kimbeng italdo, ingatan mula. Lalong-lalo na ikpa ang sakit at durog ang kingki kaming yatong kakaranan. Ginonong makanan mo pong etod kapayapan po sa magsikubli na Diyos ko. Mulila naman sana pong kapayapan. Ginong ining kaurasan ni tiyawaram kaya ka Diyos ko. Ilaot mo sa akin kami yung tumoy ngayon bagyo dol-dol sakit ang mabayat. Kung tornado ikpa yung volcan na biglang kamatayan desgrasya o inggeray pa. Ginong ini po yung kaya kaming bundok tatangalan kaya ngaslagan kang bening albugan. Ginong ganap mo sa apong pamayapan banting upayang ginong tingalan making napon. Yan sa tangalan pa karing kaya kaming paniman manig pa. Ginoo na nung hayablas mi karing dapat mong mangayap kaya kami nun na impuryanda ka at samban king pang-espiritu mat king katatuan. Ikpambanan ngayon ng oras sa iti panalig mi po sa balake ka. Ang timur ni bugtong mo anak kaya kami tagabalgigtas Ginoo sa Kristo. Kambeda rin lukob at sabda rin kaya kang pangakong mapamatulang ng Espiritu Santo. Yan asa po. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B.